What's up Tarlagueños? My name is Alvin Bautista of Explore Tarlac. So for today's video guys, pupunta tayo sa Lubigan, San Jose Tarlac guys. Pupuntahan natin yung Saipan Beach doon. Hopefully sa hindi na ganun kaigpit at makapasok tayo sa San Jose. So start ako dito guys sa mismong church dito sa Tarlac City. Ito yung pinaka-side. So ito na yung papuntang TSU, and then yung McDo doon, and then ito yung Magic Star. So dadaanan natin yung mismong bridge dito. Dito tayo dadaan papunta sa San Jose guys. Pero kung gusto niyo naman na mas mabilis na taga Pampanga kayo or sa Capas or Bamban guys, pwede or taga Concepcion, pwede kayo dumaan sa Capas. May daan din naman doon sa San Jose. Ang pinaka susi lang siya. And then para mas madali nyo mapuntaan is Google Map nyo guys. Ang daling-dali lang puntahan. So I think pag pupunta kayo ng Monasterio de Tarlac, andun yung pinaka-way nila sa Saipan Beach. Tara guys, let's go! So yun Tarlagueños, ito na yung pinaka bridge dito sa Tarlac. Ang dali lang naman yung puntahan guys, hindi kayo maliligaw. So pagkakaalam ko marami namang signages papunta sa mga pasyalan sa San Jose Tarlac. So yun guys, no, pagkalagpas nyo dito sa may bridge dun sa may Tarlac City, so pupunta tayo, liliko tayo pakaliwa dito sa Barangay Tibag. So sabi nila guys, diretso lang naman to. Punta na siya ng San Jose Tarlac. Tanong-tanong na lang tayo guys. So yun Tarlagueños, bali dire-diretso para tayo pupunta sa San Jose Tarlac. So may place nga ba dito? Yan, Napili Concepcion Parish. So para sa Monasterio de Tarlac guys. Garden of Peace, Northern Monasterio de Tarlac. So from left, diretso lang guys papunta sa Monasterio de Tarlac na. So kapag may landmark guys, at-least kayo. So yun Tarlagueños, diretso pa tayo papunta sa Monasterio de Tarlac. So hindi nakaway, hindi natin guys papunta sa mismo sa Lubigan, San Jose, or sa tinatawag din ng Saipan Beach. Dire-diretso lang daw guys hanggang yung pinaka-landmark yung Pinto Garden. So yun na Tarlagueños, after 15 to 20 minutes nandito na tayo malapit sa Paliko. So ito yung Kamiling Santa Ignacia, diretso, and then pakapat. Ito yung daan papuntang Monasterio de Tarlac guys. So kakaliwa tayo dito. Kikita nyo naman dito Tarlagueños, may signage dito sa Tarlac Ecotourism Park and Monastery, Barangay Lubigan, San Jose Tarlac. So ito yung pamuntang Monasterio de Tarlac guys. Dire-diretso lang tayo hanggang marating natin yung pinaka bakong bridge dito sa Pampanga. So yun na Tarlagueños, ito na yung tinatawag nilang bitukang manok na daan dito sa San Jose Tarlac. So pagdating nyo dito Tarlagueños, please ingat-ingat lang lalo na sa mga bikers saka riders guys. Doble ingat lalo na kung may kasalubong kayong mga sasakyan guys. Tignan nyo naman kung gaano siya kaliko siya na pababa. So ito yung I Love Villa Glipay. So napakaraming bikers guys, nakikita nyo. Shout out for more. Hey, good morning guys, good morning.
kaya. Alright guys, so medyo mahaba din yung tinatawag nilang bitugang manok dito sa San Jose Tarlac guys. Medyo delikado talaga siya. And then syempre kung bikers kayo, achievement yun guys kapag na-direction nyo hanggang sa pinakataas, yung pinaka-shota nya. Alright, update ko kayo ulit mamaya no nalagay nyo. Alright, so guys, may maliit na waiting shed dito. So kakanan tayo papuntang Monasterio de Tarlac. Dire-diretso lang guys ang numarating natin ay isa sabi ko baka natulay. Alright, I'm so excited kasi halos na nagbibiyahe. And then may mga vlogs tayong hindi na edit. So galing tayo ng isang araw or halos 1 month na yata guys. Galing tayo sa Clemente Tarlac, galing tayo ng Candon Falls, and then sa City Tuweg. Hopefully guys makapag-edit tayo. Sobrang dami kasi na ginagawa. So update ko kayo ulit mamaya guys kapag edit na tayo. So yun talaga yun, another neat one papunta sa Monasterio de Tarlac. Pagkakalam ko guys, kung gusto nyo pumunta ng Tala Road, ito yung pinakadaan, hindi ko na masyadong matandaan yun. So Barangay Iba, tama, sa Barangay Sula. Kung papunta naman kayo ng Monasterio de Tarlac, ito yung pinakadaan guys. Yun, alas marami na tayo. Ito yung pinakapalatandaan, yung pinaka-bakal sa San Jose Tarlac. So ito na yung pinaka-river. Ayan siya. Ayun yung pupuntahan natin guys, yung sa kabila. So guys, ang ganda. Right? So kakanan tayo ulit. May mga signages naman makikita. Yun guys, halos nandito na tayo no. Kwentuhan muna tayo saglit. So ito yung matatandaan nyo sa Petmalu Gasoline Station kung galing kayo ng Papas Tarlac guys, dito kayo lalabas. So dadiretsuhin natin to. Ito na yung pinaka Monasterio de Tarlac. So punta tayo dun sa may mga kubo-kubo kung pwede na guys. And then after that, diretso tayo dun sa mismong Saipan Beach. Alright. So ito na pala yung mga kubo-kubo. So try natin guys. Tanong natin kung pwede ba. Kaya mo popcorn. Yun, check muna natin siya no, mga Tarlaceños, bago tayo hanggang lang helmet. Yun, sana natin muna yung store natin doon. So yun guys, so ito yung pinakatulay. Nandun may mga kubo-kubo dito. Actually banda doon is marami pang kubo. Alright, it's G. So yun, what's up Tarlaceños? My name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's video guys, andito na tayo sa Lubigan, San Jose Tarlac. So check natin yung mga ibang kubo nila dito. Ito yung pinakabungad nung yung mismong tinatawag nilang Saipan Beach o yung Lubigan River dito sa San Jose Tarlac guys. So may mga kubo-kubo silang pinapa-rent dito, 300 pesos guys. So check natin yung pinaka ilalim. Tara guys. Yung guys no, kung mapapansin nyo sa kabilang banda, ito yung pinaka bridge dito sa mismong San Jose sa Lubigan guys. And then sabi sa akin, diretso pa doon guys, may andun na yung pinaka Saipan Beach. So almost 5 minutes daw kung mabilis tayo guys. Check natin mamaya. Update lang no Tarlaceños, si Baybo pala yung may-ari ng mga kubo nila dito guys. Kung mapapansin nyo hanggang doon sa may dulo may mga kubo guys.
Napakalinaw naman nung pinakatubig nila dito sa Lubigan River. So sa kabila guys, may mga pwede kayong mapagpicturean. So ito yun lang yung pinakabungat kung saan tayo nagpark. So later guys, i-check natin yung hanggang pinakadulo, and then punta na tayo ng Saipan Beach. Alright, G! So yun, no, Tarlaqueños, update lang. So yung pinakapangalan pala ng pinaka-area na to is Lubigan na picnic ground dito sa Lubigan, San Jose, Tarlac. So i-check natin yung sa pinakailalim. Ibang-ibang area sila daw guys, pero yung mga renta nila sa mga cottages nila is 300 pesos. Check natin sa pinakailalim. So yun guys, may mga area dito na pwede kayong magpa-picture. Alright, nice. So ulit, andun yung pinaka-bridge. Siya. So yun, no, Tarlaqueños, nasa ibang area naman tayo. So pangatlong area na natin to. I-check natin yung pinaka-tubig, kung malamig ba or medyo mainit. So ito siya guys. Yun. So napakasarap pagbabad, lalo na ngayon summer, no, Tarlaqueños. Uy. Oops. Natin yung pinakatubig. Alright. So yung pinaka-oras natin na Tarlaqueños is 10:50 AM. Hindi morning, pero still kahit medyo mainit na yung panahon is malamig-lamig pa naman yung pinakatubig dito. And then siguro ang sarap maligo nga dito. Wala lang tayong nadalang panligo, kaya hindi natin masusubukan itong Lubigan River dito sa San Jose, Tarlac guys. Next time balik tayo, and then sana makapagligo tayo dito. So yung Tarlaqueños, nasa kabilang area naman tayo. Double check natin kung anong meron dito sa pinakailalim guys. So yun. So lahat ng area naman dito sa Lubigan na picnic ground, halos lahat is 300 pesos per cottages. Yun siya guys, makikita mo pa rin yung Lubigan na bridge doon. So yung Tarlaqueños, ito din pang limang area natin na pinuntahan dito sa Lubigan na picnic ground. So ito guys, check natin, may mga saying sila dito. So ayan, nakasulat guys, basahin nyo na lang. Matuto kang sumuko kapag nasasaktan ka na. Minsan kasi ginagago ka na, kinikilig ka pa. Hashtag tanga. Sorry for the word guys. So baba tayo, double check natin sa pinakailalim. Guys, sa pinakababa may bagong saying sila dito. Dahan-dahan sa pagbaba, baka mapol ka, tapos sa maling tao pa. Sobrang sakit, paasa guys. So ito yung mga cottages nila. So same lang din guys, matatanaw mo rin dito yung pinaka Lubigan River. So kanina doon yung pinaka first area, second area, third and fourth area na pinuntahan natin. So ito na yung panglimang area, and then yung pinaka last dito sa kabila na guys, check natin later. So dito guys sa panglimang area, pwede daw kayong mag-overnight. So kung may dala kayong tent, yung pinaka-rate nung pinaka-cottage nila is 500 pesos kung mag-overnight kayo. And then kung day tour lang naman, 300 pesos. So yun na Tarlaqueños, kung mapapansin nyo may isang saying din dito. Nakasulat is, huwag mong ikulong ang sarili mo sa lungkot. Umarot ka. Alright guys. Kung single ka, ibig sabihin is umarot ka guys, para naman magka-jowa ka. Alright.
So Interlakeños, nakapag-move on na ba kayo? Dito na tayo sa pinakadulo ng Lubigan na picnic ground guys. So later, punta na tayo sa Saipan Beach. So ikot-ikot muna ako dito guys. Check natin yung pinaka-area. So ito siya. So guys, so, pwede kayong tumuntong dito para for picture taking. Kaso medyo malayo siya. Gusto ko sanang pumunta dyan kaso hindi tayo pwede kasi wala tayong dalang damit guys. Huwag din pala kayo mag-alala no Tarlaqueños, may mga mabibilad ng mga pagkain dito. So may available silang mga halo-halo guys. Papakita ko sila. So kung nag-crave kayo ng halo-halo, pwedeng pwede guys. So yun na Tarlaqueños, bali pupunta na tayo sa Saipan Beach. So dire-diretso lang guys, huwag kayong liliko. Madadatnan nyo itong Lubigan na picnic ground dito sa Lubigan, San Jose, Tarlac guys. And then dire-diretso lang hanggang madatnan natin yung pakanan na kanto papuntang Saipan Beach guys. So ito na yung pinakadulo ng Lubigan picnic ground. Dire-diretso lang tayo guys hanggang marating natin yung pakanan na papuntang Lubigan, San Jose din. Kaya tawag nyo lang Saipan Beach. Alright, so update ko kayo guys kapag andun na tayo. So yun na Tarlaqueños, bali dire-diretso lang tayo. Ito yung way papunta sa Monasterio de Tarlac guys. So magmula dun sa Lubigan na picnic ground, nasa 5 to 10 minutes daw yung naka-motor to guys. Madadat na natin yung palikong kanto na pakanan guys. Update ko kayo kapag nandun na tayo sa picnic kanto guys. Dire-diretso lang tayo Tarlaqueños. Alam mo to, malapit na tayo sa kanto sa Lubigan guys. Ito siya. Welcome to my Mila Riverside Picnic Grounds. Pasok tayo dito. Ito na yung pa Saipan Beach. Open ta siya? Open. Okay. May kainan ba doon? Ay, wala. Ano lang? Lahat lang. Tabi lang ako. Yun guys, no? Bago kayo makarating sa Monasterio de Tarlac, medyo rough road nga lang itong daanan. So daan-daan na lang. Check natin guys. So sabi nila nasa 3 to 5 minutes lang naman yung mga kubo-kubo o yung sa mismong picnic ground na dadatnan mo dito. Pagpasok mo doon mismo sa kanto. So yun nga guys, no? I think wala mang 5 minutes, nasa 3 minutes lang guys. Dito na kayo sa mismo sa Saipan Beach. So check muna natin sa parking ko guys kung merong pwede parkingan. So yun. Wow, look at this guys. Ang ganda dito sa Lubigan River. So hanap muna tayo ng parkingan guys. Hindi tayo pwede dito. So cute. So Interlaqueños, andito na nga tayo sa mismong Saipan Beach. Kung makikita nyo guys, mas malawak itong Saipan Beach compare dun sa Lubigan Picnic Ground. So sa kabila guys, ayun siya. Napakaraming kubo dun sa kabila. And then later guys, tatanong natin kung magkano yung mga cottages nila dito. So may isang area dito, ayan siya, umagos. Pwede kayong maligo dito. Pwede mga bata kasi medyo mababaw lang naman yung pinakatubig guys. Excuse me.
So yun na, magtatanong na tayo kung magkano ba yung pinaka-cottages nila dito guys. Yun o, Tarlaqueños, may napagtanungan ko ako kanina. So sabi is nasa 500 pesos lahat ng cottages dito sa Saipan Beach guys. And then yung makikita nyo doon sa kabila guys, yung pinakadaan pala nyan bago yung magtulay na bakal kanina guys. So may kantong pakanan, pwede nyong pasukan yun. So nasa 15 to 20 minutes daw mararating mo na itong Saipan Beach sa kabila guys. So may isang daan nga dito, pwede papunta muna sa Stereo de Tarlac, o pwede nyo i-side trip ito guys. Gusto ko sana pumunta dun sa kabila kaso medyo iikot na naman tayo guys. Pero mamaya try natin, kung hindi pa ganun ka oras punta tayo guys. So ito siya. So yung Tarlaqueños, kung may mga enduro naman kayo, kayang tawirin ng pinakamotor nyo itong river dito, pwede guys. Hindi nyo na kailangang ikot dun sa may tulay doon. Try natin tumuntok no, Tarlaqueños, kung kaya tayo. Try natin. Right. So ito na yung pinaka view ng Saipan Beach or yung Lubigan guys. Right. So yung Tarlaqueños hanggang dito na lang. So yun, update lang pala sa mga cottages sila. So paiba-iba rin pala yung mga price. So may naririnig akong 300, 400 and 500. Depende lang siguro sa laki ng pinaka-cottage and then dun sa mismong pinaka-area ng pinaka-cottage. Yun guys, don't forget to subscribe, like, comment and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos natin. And then pag-share na rin itong video to kung nagustuhan nyo guys. Yun, panibago na naman yung na-explore natin dito sa San Jose Tarlac guys. Actually matagal na itong Saipan Beach pero hindi ko siya napupuntahan. Pati yung Lubigan na picnic ground guys, i-side trip nyo na rin kung gusto nyo mas malapit, pwede doon. Pero konting-konti lang naman guys, makapupuntahan nyo na itong Saipan Beach dito sa San Jose Tarlac guys. Napakaganda guys, and then syempre napaka-presko, then nakakatanggal ng init yung pinakatubig dito sa Lubigan River. So guys, maraming salamat.